Umaga pa lamang ay nakasupot na ang mga ulam at kanin dito sa isang karinderya sa Barangay Baliti, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Order ito ng mga manggagawa sa may di kalayuan na factory para sa kanilang pananghalian. Kwento ng may-ari ng karinderya na si Silvia de la Cruz, dahil sa hirap ng buhay, hindi niya maiwasang magpautang sa mga kapos sa budget kahit na siya mismo ay gipit para sa pamumuhunan sa araw-araw. Opo sir, kasi kung hindi po namin gagawin yung ganon, kung minsan kasi talagang nauubusan ng budget yung mga tao, no? Kung di po namin lalakasan yung loob namin sa pagpapautang, kahit na medyo konti lang yung kikitain namin, tubo namin, tulog ang pera, 15 days na utang, nakikipagsapalaran na lang po kami. Ganun na lang po yung ginagawa namin para makasurvive lang po. Bunsod ng mataas na presyo ng mga bilihin, ang dating 50 pesos na regular order ng ulam, ngayon ay 60 pesos na. Pero kung hindi pa rin daw kaya, may budget meal daw na alok si Aling Silvia sa mga naghahanap ng mabisa ngunit masustansyang panlaman ng tiyan. Meron pa nga po kami pagka sa gulay talaga, 20 lang yung budget. O yun, 20 pesos. Pagka po meron, ang ginagawa ko po kasi, halimbawa, meron po akong nabili na murang gulay. Pag po mura yung gulay na yon, mumurahan ko din po yung benta namin. Ganyan, magleles ako ng 5 pesos. Para po, kumbaga, parehas ako doon sa mga customer ko. Ganon, para yung mga regular customer ko, syempre kahit papaano matutuwa. Sa halagang ganoon, makakakain sila. Pero kwento ni Aling Silvia, kung walang-wala raw talaga ang ilang manggagawa, mayroon naman daw tinatawag na diskarteng ambula. Nagbabaon daw ang iba ng kanin at humihingi na lang ng libreng mainit na sabaw. Ay, meron po. Kanin, tapos kuminsan talaga sabaw lang yung bibilin, tsaka soft drinks. Yung soft drinks lang ang babayaran nila, yung sabaw libre pa rin, ganon. Batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang pagkain sa labas ang pangatlo sa pinakagagastusan ng mga maralitang manggagawa. Pero ayon kay Yusek Dennis Mapa, hindi ito ang karaniwang kain sa labas na sa restaurant o fast food chain ang punta kundi sa karinderya. Ang malaki rito na component talaga yung pagkain sa labas, kung magaganon, ano. And medyo substantial din yung weight para dito sa inflation of the bottom 30% income household, which is, as I mentioned, 7.5%. I think pangatlo ito. Una, yung pagkain, yung food and non-alcoholic beverages, mga 55%. Pangalawa, yung housing, water, electricity, gas, and other fuels, mga 15.5%. At pangatlo, yung restaurants and accommodation services na nasa 7.5%. Again, ito ay yung mga pagkain na kinukonsume sa labas ng bahay. So, hindi naman necessary na yung mga restaurants. Karamihan dito, sabi ko nga, mga karinderya, kasi covered din naman yun sa aming mga surveys. Samantala, naitala sa 8.6% ang inflation rate sa bansa ngayong Pebrero, mas bababa sa 8.7% noong Enero. Ang inflation rate ay ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Sa Central Luzon, bumaba sa 9.3% ngayong Pebrero ang 9.8% na inflation rate noong Enero. Kabilang umano sa mga nakapag-contribute sa pagbagal ng inflation rate ay ang transportasyon. Tingnan natin yung datos. Kanina sinabi ko nga, doon sa 13 commodity groups na ating tinatrack, ay mayroon tayong siyam na tumataas pa kaysa sa January. Ang isang bumaba talaga yung transport. Siya yung main contributory dahil dito sa pagbaba ng inflation sa February versus January. Una dahil nung February, kung naalala nyo, noong February 2022 ay ito yung simula ng pagtaas ng presyo ng gasoline saka diesel. So in a way, mayroon tayong parang tinatawag dito na base effect. Sa March, titingnan natin ang isang malaking contributory. Again, yung transport, may announcement tayo na magtaas ng presyo ng gasoline diesel ngayong linggo. So the PSA data collector sa ating mga field offices ay itatrack ito. Pero nakita rin natin na yung core inflation medyo mataas compared sa January. So may mga items na medyo sticky, continuous yung pagtaas niya. Restaurant and accommodation services for one. But transport for the month of February seems to be the major contributor dito sa pagbaba. Sa seasonal adjusted series natin, nakita namin na yung pag-increase sa month-on-month nitong Pebrero ay nasa 0.3%.
versus yung 1.0% ng January. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.